On. On. No. No. Madlit. Binisita naman ng Tokyo Olympic swimming medalist na si Kyla Sanchez ang New York City Aquatic Center. Tatlong Pinoy swimmers ang makakasama niya para mag-ensayo sa kaisa-isang International Swimming Federation approved facilities sa bansa. Ito. Inanunsyo ng Philippine Swimming Incorporated at nagdesisyon si Sanchez na maging kinatawan ng Pilipinas sa swimming sa San Ignao at Iloan sa Nasis Oshikata. Report from the Civil International League. Host.